Okay lang yun. Kasi hindi naman yun yung mandate. No? Pero kung gusto mo magsimba, hindi rin naman bawal yun, ha Okay. Kamusta ang relasyon sa magulang? Ano ba yung mga kasalanan sa magulang? Mahamamaya, mamaya, minumura mo yung magulang. Pinababayaan mo yung magulang. Hmm. Ano ba ba? Mga magulang naman, anong kasalanan sa anak? Baka labis niyong kinagagalitan, labis niyong pinapalo, pinarurusahan. ano pa ba ang mga kasalanan? Pagsisinungaling. Pagsasabi ng hindi totoo. Laban sa kapwa. Yung pag-iisip na, ng, ng masama na Parang pumapatay na tayo ng ating kapwa. Abortion. Baka lang, nung kabataan nyo, nung, nung bata pa kayo, baka nagpalaglag kayo, hindi nyo, hindi nyo pa naikukumpisal. Kung naikumpisal na, wag nyo nang banggitin. Maliban na lang kung inulit nyo. Ha? Kahit hindi ikaw, pwedeng ikaw ang tumulong noon Sinumahan mo sa kya po, bumili ng pampalaglag. So, may bahagi ka doon. No? Hindi ikaw nagpalaglag, pero tinulungan mo ang kakilala mo na magpalaglag. Pagpatay yun. Hmm. Ano pa ba? Sige, magbigay kayo yung sample. Sabihin Kadaldalan, hindi naman. Mismong kadaldalan. Pero kung may napahamak dahil sa kadaldalan mo, na hindi mo naman dapat, responsibilidad mo yon. Hmm. Yung mga panonood ng mga videos sa mga social media na hindi dapat, hmm. kasalanan yun. Hmm. Ano ba? chismisan kasi paniniram yon rin yun pag -tismis. Diba? Under Ten Commandments. Hmm. Yung pagnanakaw, Sabihin niyo, wala kang ninakaw. Pumupit. Diba? Mga pangungupit. Yan, yan. Malaki o maliit, pagnanakaw yan. Ha? Parang walang, walang white lies o black lies. Ha? White lies lang po ito, Father. Kahit anong kulay niyan, lies yan. Ha? Kasi nung ngalingan yan. Malinaw ba? Hmm. So isipin mabuti, ha? Yung pagsasama ng hindi kasal, Pakikipagtalik ng hindi kasal. Hmm. Ano pa ba? Mga under 10 commandments natin. Hmm. Ha? Pagsusugal. Yan, pagsusugal. Ano ba mga simple... Hindi naman po ako nagkakasino. O oh, pero, araw-araw, nasa binguhan ka. Eh, sugal yun. Diba? Sugal pa rin yun. So... Anong mga sugal ang pinapasok natin? Majong, tong eats, karakrus, ano pa ba? Pusoy dos. Nasa sugal, no? Sugal. Yung paglapit sa mga manguhula, yung mga napapahula, kasalanan yon, Kasi yung mga, yung paggamit ng anting-anting, yung mga no, pangkukulam, mortal sin yun. Kung sakal-sakali, may pumupunta ba sa inyo sa kiyapo para magpahula? Ingat-ingat kayo, ha? Kasi, sabi nung mga, may ilang mga exorcist, no? Sinasabi na pag sila sa paligid ng kiyapo, bawat manghuhula daw dyan, may demonyong nakatayo. So, nakikita kasi nila, no? May mga exorcist tayo, nakakakita ng mga elemento. Mm -hmm. Kasi kung totoong manguhula yan, wala na sanang manghuhula dyan kasi umaman na sila. Hmm. Hindi mahulaan yung sariling swerte. Hmm. Ano pa ba? Ayun yung mga bagay na no, sana mamaya mabanggit ninyo kung, kung ano man. No? Pero tiyakin din natin ha, ito ay pagkukumpisal. Hindi ito counseling. Ha? Iba yung counseling sa pagkukumpisan. Minsan din naman, mahirap din kapag pag sinabi niyo, Father, diba, lalapit kayo sa pare, no? Father, ako po ay nagkukumpisan, ako po ay nagbabalik loob sa Diyos at humingi ng tawad. Ang huli ko pong kumpisal, yan, sasabihin niyo, ang huli ko pong kumpisal ay kailan Huwag niyo lang sabihin na matagal na po. Kailan? Matagal na po. Kailan nga? Eh, importante din kasi yon no? Minsan may... Kailan ka uling nagkumpisan? Kanina lang po. yon sa kabilang pari po. May mga ganun din, no? Na mga nagkukumpisan. Kanina lang, tapos ngayon. Pero, para alam, alam nung pari kung paano kayo approach alam nung pare kung paano ka papaliwanagan. So kung di ka magsasabi ng totoo, magiging malabo din yung paggabay sa iyo ng pare. Hmm. Pag nagkumpisal din, eh, direct to the point. Kung ano yung kasalanan mo, sabihin mo na. Huwag na yung, Father, ako po ay nangupit. Nang Kasi po, Father, hindi mo na kinakailangan magpaliwanag. Ha? Hindi na kinakailangan. Kasi parang i-justify -ja mo pa yung nagawa mo. So, hindi ka talaga nagsisisi, hindi ka talaga nag ng tawad. So, aminin mo kahit na ba na napilitang ka, nagdesisyon ka rin, nagawin yon. Kaya, may kasalanan ka dyan. Ha? Yun yung madalas, lalo na yung mga matatanda, ganyan magkumpisal, ha? Yung matatanda. Hmm. Ang daming kwento, ha? Dere, dere, i-diretso nyo na ha, Kung ano yung kasalanan ninyo nung 16 years old pa kayo. Eh ngayon 60 years old na kayo, di ba? Hmm. Ano ba? Meron bang paglilinaw para makalang, bihira, ma baka marami, bihira lang magkumpisal, hindi sanay, no? So pag si may sinabi yung pare, o dasalin mo ang pagsisisi, eh, hindi mo memorize. Sabihin mo agad, hindi mo po, hindi ko po sa ulo, Father. Para bibigyan ka ng ibang panalangin. Tapos may sasabihin sa sayo, yung penance mo, kailangan mong gawin yon, ha? Huwag yung wag yung kakalimutan. Po ang penance sasabihin sa iyo ng pare, magdasal ka ng sampung ama namin nang nakatiwarik ang ulo. Hindi <laughs> naman. Wala namang pa. <laughs> Wala namang ganoon no? So, may sasabihin sa'yo, para sa penance mo, magdasal ka ng ganito. Yan. So, pagsabihin mo pa rin, pag, Father, hindi ko po sa ulo yung abaginong ng Maria. Anong memorize mo? Hail Mary po. Yan. Kasi nga, social siya. No? English. So, sasabihin nyo agad, ha? Kasi, kailangan, uh, kinocomply natin yung penance na binigay ng pare. Para absuelto na tayo doon sa kasalanan. Ano mang kasalanan, kapag naikumpisal na, pinatawad na yon Pinatawad ka na. Mag-move on ka na. Ha? Mahirap kasing kinumpisal mo na, pinatawad ka na ng Diyos, pero ikaw ayaw mong patawarin ng sarili mo. Hmm. Ang susunod mong pupuntahan, doktor psychologist o kaya psychiatrist na. No? Kasi ayaw mo eh. Ayaw mong patawarin ang sarili mo. So, ganun ba mga bagay no? na kailangan natin maintindihan o maunawaan para nang sa ganun mas matanggap ma natin yung pagpapatawad ng Diyos. Ha? Mapagpatawad ang Diyos. Walang anumang kasalanan ang inilalapit sa Diyos na hindi niya patatawarin. Ang ha, sa katabi ninyo, patatawarin ka ng Diyos. Oh. Ang kasalanan, inihingi yan ang tawad. Para mapatawad, kailangan mong lumapit. Kailangan mong magsalita. Ha? Huwag nyo nang i na matagal na po yon Father. Matanda na po ako ngayon. Oh. Matagal na nga. Tumanda ka na nga. Ano pang inihintay mo? Oh. So, alalahanin mabuti, ha? Alalahanin ninyo. Baka mamaya, pagdating nyo doon sa pare, nag-acting-actingan kayo, may demensya kayo, matutuluyan kayo niyan, no? Bigla kayo nagkaroon ng sakit ng kalimot. Nakalimutan ko na po, Father. Kaya nga sabi ko, isulat ninyo. No? Pero, aalalayan naman kayo ng pare, ha? Aalalayan kayo. Wala naman akong inimbitang pare na nakasimangot o kaya pinapagalitan kayo. No? Hindi naman kayo pagagalitan, no? Pero baka mamaya talagang pag nainis sa inyo, pepektosan na lang kayo bigla. No? <laughs> Ay, katigasan ng ulo. Ha? So, pag kumpisal, kumpisal. Kung counseling, magpa-schedule kayo sa opisina ng counseling. Iba kasi yung baka mamaya, alas chis na hindi ka patapos. Hagulgul ka ng hagulgul dyan. No? Ang na ng pila. Sana mahaba ang pila. No? Sana po. Kasi sayang naman yung pagkakataon na huwag niyo sayangin. Yan yung, kumbaga, best gift mo para sa sarili mo. Best gift din na ibibigay sa iyo ng Diyos para sa panahon ito ng kwaresma. So, meron bang paglilinaw na dapat gawin? O gusto niyo itanong? Tanong nyo na po. Para pwede na tayo mag-start habang hinihintay natin ang pagdating ni Father Aldwin. So, ang mga batang nakapag first communion, yan, pwede silang magkumpisal. Pero yung mga bata, huwag niyong pilitin ha. Huwag niyong persahin. Baka ikaw yung kailangan na magkumpisal, hindi yung bata. No? Basta may hustong gulang, nakakaisip na, yan, pwede na po yan sa kumpisal. Yung mga sokom, yan. Okay. Okay na ba yan? Okay na tayo. Naka-live na ba tayo? Hindi pa? Ha? Ah, naka-live na. Okay. Naka-live na daw. Sige po. So, i-ready na yung sarili, no? Basta pagdating ni Aldwin, proceed tayo. Pero sa ngayon, uh, handyan ba si Badad? Maka pwedeng parinig ng nakakabagbag damdaming makatulong na kanta. No? Naka yung solidad, pwede yung Maria Birhen bilang panimula natin. Tapos po, yung magkukumpisal, uh, naman kayo. Kung wala na bakante yung upuan po dyan, uh, upuan nyo lang. So, meron po tayong dito sa ating kumpisalan, may isa po dyan. Sa loob ng sacristy, may isa po dyan. At doon sa opisina ko po, may merong isa din. To, tatlo po yan, no? Yan. So, hindi kayo may hiya. Hindi kayo mak hindi tayo magkakakilala, no? So, kompleto naman sila. Kaya, andito lang ako. Naka-standby lang po ako dito. Sige po. Okay. Sige po. So, na po ang sarili para po sa pagkukumpisan. So muli po para tulungan tayo at gabayan tayo para sa panahong ito ng kwaresma at ang nagbabalik po sa ating piling ang mahal na mahal ang birhen ng solidan welcome po natin si reverend father Aldwin Gerulao magandang Mag gabi -gab -gab po. Mag po sa inyong lahat Kamusta po kayo? Wow! Pare-pareho kayo ng sagot ah. Sige po, magsitayo muna tayong lahat para sa ating opening prayer. The name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. Let us pray. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the hearts of the faithful, Grant by the same Holy Spirit that we may be truly wise and ever rejoice in His consolation through Christ our Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Um, Amen. Sa muli po, magandang gabi, magsiupo po tayong lahat. Kanina pa po kayo naghihintay, no? Oh, sorry naman, makaopo kayo, talagang late ka, Father, opo. Sige, gutom na kayo? Hindi ako magpapakain na Tinanong ko lang kung gutom kayo. Sige. Ako rin kasi medyo gutom na. Pero mas gugutumin ko pa kayo. Okay lang? Ha? Sige. Ngayon, magkakaroon tayo ng konting uh, pampasigla ng buhay. Okay? Magdodrawing tayo ng imaginary line. Imagine lang. So, magdodrawing tayo ng linya mula dito hanggang sa dulo. Lahat ng nasa kanan ng linya, isang grupo. Tayo nga po kayo. Ayan, pati po yung nasa labas, tayo po. Kasi alam kong gutom na kayo, kayo ay grupong Kentucky Fried Chicken. Ulitin nyo nga po. Fried Sige, kapag Kentucky Fried Chicken, ang gagawin ng grupong yan, edi mag-chicken wing. Sige nga po. Ayan, walang mahihiya, ha? Okay, yan. Kayo po yung grupong Kentucky Fried Chicken. Palakpakan naman po natin sila. Sige, magsiupo po kayo. Susunod naman na imaginary line. Dito po, oh, kumabit na yung gustong kumabit, humiwalay na yung gustong humiwalay. Okay? Lahat ng nasa kanan ng linyang to, tayo, hanggang doon sa kabilang grupo na hindi tumayo kanina. Ayan. Kayo po ang grupong Pizza Hut. Okay? Paano ang Pizza Hut? Ayan, bahay. Di ba nga, parang nipahat hat? Sige po. Yung choir, sumama na lang kayo dyan, ha? Pili na lang kayo grupo, okay? Kayo po ang grupong nipahat Palak, ay nipahat hat. Pizza hat. Palakpakan po natin ang pizza hat. Sige po, upo po kayo. At panghuli, itong grupong to, tayo po lahat, pati nasa labas. Kayo po yung grupong McDonald's. Paano po pag McDonald's? Ayan, madali lang letter M. Huwag niyong gagayahin yung nasa video, ha? Kasi yung nasa video, tinrace niya lang yung letter M. Pero kayo, mag m kayo dito. Okay? Palakpakan po natin ulit ang McDonald's. Sige po. Practice muna tayo, ha? Practice. Kapag tinawag yung grupo nyo, tatayo kayo, gagawin niyo yung action nyo, tas upo ka agad. Okay? Ha? Upo ka agad. Pagpabilis ng pabilis, ibig sabihin, kailangan mabilis din kayong tumayo. Malinaw? Sige nga, tawagin ko nga yung Kentucky Fried Chicken. Ayan. Susunod, yung Pizza Hut. Okay. Panghuli, McDonald's. Ayan. Palakpakan po natin ang bawat isa. Ano, gutom na po kayo? Okay. Sige. Okay na po ba yung video natin? Pag narinig nyo, tayo ka agad ha? Tapos gagawin nyo po yung action. Intayin lang natin yung ating uh, tech team. Anong oras po kayo narito? Alas 6? O bakit may alas 4? Pagkatapos, pagkadating nyo pong alas 6, anong ginawa ninyo? Nagmisa? O di hanggang 7 yon O 7.30? Ay ah, seven lang. okay tapos 30 minutes kayong naghintay sa akin. Okay, thank you po. Okay, Sumukhang so ready na. Ready na po kayo? Sige, play video. Pick I see. Walang sound. It's this. Post muna, post. Okay, ayan na yung instructor po natin. Okay. The Ayun. Thank you I Lord. See you. It's Miss Virginia. Hi my friends. It's Miss Virginia and everyone stand up. Here's a pizza hot. A uh, pizza hot. Uh, Pizza hot, Kentucky fried chicken and a pizza hot, a pizza hot, a pizza hot, Kentucky fried chicken and a pizza hot. <écran disadvantaged> McDonald's, McDonald's, Kentucky fried chicken and a pizza hot. McDonald's, McDonald's, Kentucky fried chicken and a pizza hot. Faster? Uh pizza, hut, a pizza, hut, Kentucky fried chicken, and a pizza, hut, a pizza, hut, a pizza, hut, Kentucky fried chicken, and a pizza, hut, McDonald's, McDonald's, Kentucky fried chicken, and a pizza, hut, McDonald's, McDonald's, Kentucky fried chicken, and a pizza, hut. Faster? Ah, uh, Pizza hot, a uh, pizza hot, Kentucky fried chicken and a pizza hot, a uh. pizza hot, uh. a pizza, uh, pizza hot, Kentucky fried chicken and a pizza hot. McDonald's, McDonald's, Kentucky fried chicken and a pizza hot. McDonald's, McDonald's, Kentucky fried chicken and a pizza hot. Faster! Uh, pizza hot, a uh, pizza hot, Kentucky fried chicken and a pizza hot, a uh. pizza hot, a uh, pizza hot, Kentucky fried chicken and a pizza hot. McDonald's, McDonald's, Kentucky fried chicken and a pizza hot. McDonald's, McDonald's, Kentucky fried chicken and a pizza hot. faster? Uh, Pizza! Is that fast enough? Hmm, I went so fast it looked like one short blur, right? Pakan po natin ng Panginoon. Nagutom po ba kayo lalo? Okay. Sa gabi pong ito, pinangalanan ko po yung aking recollection po sa inyo. PowerPoint po. Pinangalanan ko po yung aking talk ngayong gabi. Pantay lang natin. Pakibasa nga po ng sabay-sabaw. Kung ito ay tungkol sa Lenten Season, tanungin natin, saan ba tayo pupunta dito sa biyahe nating ito? Explain ko sa inyo mamaya. Una, wala ba kayong napansin mula nung Ash Wednesday? Anong nangyari sa simbahan natin? Mula nung Ash Wednesday? Wala, ayun ang napansin nyo talaga? O nga naman, puro halaman na lang. Maliban doon, ano pa pong napansin ninyo? halaman, maraming activities. Kayo naman, parang di naman nyo nakikita yung mga pare. O, oh, naka? Naka-violet, ba? Diba? Naka-violet. Alam nyo po, sa simbahan natin, kapag nakita nyong naka-violet ang mga pari, pag nakita nyong naka-violet yung mga mantel, bilang lang naman po yung ibig sabihin kung bakit naka-violet. Okay? Isa na po sa mga dahilan, bakit naka-violet, una, merong, merong pumanaw, may namatay. Bakit? Kasi aminin natin, yung violet, may violet na maganda. Yung kaakit-akit sa mata. Pero, meron ding violet na hinahata ka maging malungkot. ba? Diba? Kasi ang violet po, kulay yan ng pagdadalamhati pagluluksa. Kaya kapag may pumanaw, makikita nyo, pag ibe-bless, o kaya mimisahan, naka-violet din po ang mga pare. Isa pang naka-violet. Kailan po? Kapag nangungumpisal. Bakit? Kasi nga, di ba sabi natin, yung violet, kulay siya ng pagdadalamhati, kalungkutan, kaya ang isa pa niyang, ang kahulugan niya, pagsisisi repentance 'di ba aminin natin pagbabaguhin natin yung ating mga sarili mula sa ating nakagisnan ang hirap-hirap, ang lungkot-lungkot. Halimbawa, iiwan mo tong kasalanan nito, iiwan mo tong comfort zone na to. Ang hirap-hirap, may kalungkutang maiiwan sa atin. Kaya pag nag humihingi tayo ng patawad, may kaunting lungkot para mapatawad yung kasalanan, bigla na tayong sasaya. Pero ang hindi alam ng marami, kapag naka-violet po tayo sa simbahan, may isa pa tong kahulugan. Alam nyo po kung ano? Balik tayo nung mga bandang November, December. Anong panahon natin noon sa simbahan? Adviento. Anong, naalala nyo, meron dito yung ano, apat na kandila. Ano tawag doon? Anong tawag? Advent wreath. Ilan yung kulay pink? Isa. Pero ilan yung kulay violet? Tatlo. Hindi ba kayo nagtataka? Bakit pati sa panahon ng Adviento may violet? Kasi ang isa pang kahulugan, kapag naka-violet tayo sa simbahan, tayo ay naghahanda. Sige, kung may violet nung Adviento, parang pangalan ng ating parish priest dati, kung may violet nung Advento, anong pinaghahandaan natin? Ha? Pagsilang Pasko ng kapanganakan ni Jesus, di ba? Okay, gets nyo na. Ano ulit ibig sabihin pag naka-violet? Una, may namatay. Kaya anong pakiramdam natin? Malungkot, tayo ay nagluluksa, nagdadalamhati. Isa pang ibig sabihin ng Violet si Pagsisisi, kaya pag nangungumpisal, naka-violet na stola yung pare. At isa pang kahulugan ng violet, naghahanda. Bakit tayo naghahanda? Gusto mo ba pag dumating yung Panginoon mo, yung magliligtas sa'yo, di ka man lang nag-prepare? Dadating na lang siya ng isang iglap, December 25, tapos tapos na. Kaya pinaghahandaan natin para makapasok siya sa buhay natin. Kaya ngayong naka-violet din tayo ngayong panahon ng Kwaresma, Lenten Season, na sinimula natin noong Ash Wednesday, wala namang namatay. Di naman laging nangungumpisal. Ibig sabihin, naka-violet na naman tayo ng Kwaresma. Anong ibig sabihin? Meron na naman tayong pinaghahandaan. Ngayon naman, ano yung pinaghahandaan natin? Ha? Pagkamatay, hindi. Ha? Anong inaabangan natin? Yung kanyang muling pagkabuhay. Magkaiba yung pagkabuhay sa muling pagkabuhay, ha? Ang pagkabuhay, o okay lang ka nabuhay? Pinanganak ka. Pero kapag muling pagkabuhay, ibig sabihin na matay ka muna, kaya ka muling, Nabuhay. Okay? Okay, alam nyo na. Bakit natin kailangan paghandaan? Mga kapatid, yan yung dahilan bakit siya pinaku sa krus. Muli siyang nabuhay para sa kais mga kasalanan natin sa araw-araw. Kaya kung ito yung pinagtagumpayan ni Jesus, yan yung matagal na pinagtalunan, talaga bang nabuhay siya o hindi, tunay ba yan o hindi, ihanda naman natin yung sarili natin doon. Okay? Kasi mga kapatid, Kapag hindi tayo nagtino ngayong Lenten season, ngayong Kwaresma, alam nyo po kung anong mangyayari sa Holy Week at Easter Sunday? Magiging bakasyon lang po ito. Hindi natin marirealize ano yung halaga, ano yung lalim ng pinako sa krus, inilibing siya at muli siyang nabuhay. Naintindihan po natin. Tignan nyo po ito. Pakibasa nga po. Alam nyo po kung nasaan yung nasa taas? Wow, alam na alam yung Burakay. Sa Burakay po yan. Ang ganda-ganda po doon ang pino ng buhangin. Kapag hindi lumalim yung pagtingin natin dito sa Quaresma, sa Lenten Season, excited tayo mag-Holy Week, hindi kasi si Jesus magpapakasakit, mamamatay at muling mabubuhay. Excited tayo kasi walang pasok. Kaya anong layunin natin sa gabing ito? Anong layunin natin sa gabing ito? Bye. Hindi, hindi pa, hindi pa. Hindi pa, B basa kayo ng basa eh. Madaling sabi, eto basahin nyo na po, hindi yan. O, basa po, Hugot ba? Totoo ba yun? Ganon din po yan. Kung sa mga relasyon natin, mga bagay na meron tayo, pag mabilis mo lang nakuha, di mo man lang pinaghirapan, kaya mong pakawalan ka agad, ganon din po yung muling pagkabuhay ni Jesus. Kinabukasan, lunes, papasok na ulit tayo. Hindi lumalim yung pagtingin natin. Lilipas lang yung kanyang tagumpay sa krus. Kaya sana magtulungan tayo, lalo na sa recollection na to, mapalalim natin yung pagtingin sa kwaresma. Pakibasa po. Mga kapatid, hindi tayo mananatili sa kwaresma. Ito po ay daanan lamang. At kung daanan ito, hindi ito yung hantungan, sabi natin kanina na yung pinaghahandaan natin. Ano po yung hantungan natin? Ano po? Muling pagkabuhay. Ngayon, paano natin to ihahalin tulad? Reb, Father, kung, kung ang Quaresma ay daanan lamang at hantungan natin yung muling pagkabuhay. Ang tanong, paano tayo aabot sa muling pagkabuhay? Paano ko to ilalarawan sa inyo? Meron po ba ditong mahilig bumiyahe? Ha? Saan ka pumupunta? Sa ugbo? Ha? Alam nyo po, di ba mainit ngayon? Saan masarap pumunta? Burakay kayo, mainit na nga eh. O di mas mainit doon. San masarap pumunta pag mainit? Sa Baguio, okay? O, Baguio. Kapag nagbabiyahe po kayo, tanungin ko kayo, ano yung mga hinahanda ninyo? Sige nga, isigaw nyo lang. Pag bumabiyahe kayo, lalo na malayo, katulad ng uh, Baguio, mga 5 hours, 6 hours, ano yung mga dinadala ninyo? Sige ano po? Damit. Ano pa? Ha? Pagkain. Ano pa po? Pamaypay. Walang aircon yung kanyang sasakyan. Pamaypay ang dala niya. Ano pa pong dinadala pag bumabiyahe? Pera. Paingi ako. Ano pa po? Tubig. Ano pa? Sasakyan. Tama naman. Ano pa po? Toiletries. Alam nyo, yung binigyan ko ng recollection tungkol dito, hindi marunong maligo. Hindi sila nagdala ng toiletries. Ano pa po? Ha? Cellphone. Ikaw. Wallet. Ro Ay, napakamadasali ni nanay. Rosary daw. Salamat. Tama po yan. Rosary. Plastic. O, masusuka to. Alam nyo po, Tama naman yung mga sinabi ninyo. At yung mga ilan sa sinabi ninyo, nandito rin sa toko. Nung seminarista po kami, bumabiyahin na din po kami. Pumupunta po kami sa mga probinsya para makipamuhay. Minsan napunta po ako sa Samar, sa Northern Samar, Katubig. Alam nyo, mangiyak-ngiyak ako doon. Alam nyo bakit? Hindi dahil mahirap yung buhay. Kung hindi, hindi ko sila maintindihan puro sila waray maupay ah uh, tag ano to ganyan ganyan ano ko no kundi ko, ko maintindihan anong bibilin mong ano tubig yung maliit anong maliit parang di nila magits yung maliit guti ay pala yung maliit sa kanila madaling sabi kakapunta ko ng maraming lugar na pangalanan ko po na apat lang yung kailangan nating dalin sa biyahe may mga sumagot kanina ano yung natuwa ako, may sumagot nito. Unang-una nating dadalhin kapag bumabiyahe tayo, toiletries. Di ba? Alam naman pumunta ka doon, paano ka maliligo? Okay, kailangan ready ka, meron kang sipilyo, uh, colgate, sabon, shampoo, para mabango ka. Maayos ka doon sa pupuntahan mo. Susunod mong dadalhin, Ayan. Hindi damit. Anong maleta ka dyan? Ayan, dadala po tayo ng damit para may pampalit at magmukha kang presentable doon sa pupuntahan mo. Tama po? Okay. Ano sa tingin niyo susunod? Wow, ang galing naman nun. Susunod nating dadalhin pera. Paano kung may nakalimutan ka sa Manila? Babalik ka pa ba? Hindi na, bibili ka na along the way. Kaya kailangan may eh, nakaredy kang pera. At panghuli, pagkain. Okay? Sige, simulan po natin. Kung sa biyahe, nagdadala po tayo ng toiletries para maging malinis, sa biyahe po natin ng kwaresma, may kailangan din tayong dalhin para malinis tayo sa buong biyahe. At alam nyo kung ano po yon? Ay, eh, di pala nag-next. Para manatili tayong malini sa buong biyahe ng kwaresma, kailangan nating magdala ng confession. Mga kapatid, di ba pag nagbabakasyon tayo, halimbawa, sinabi mo, magbabakasyon ako. Pupunta ako ng Baguio, pupunta ako La Union, Tagaytay, Magpapahinga ako saglit, ano ginagawa mo? Hinahanda mo yung sarili mo. Paano mo hinahanda sarili mo? Iniiwan mo muna lahat ng trabaho, lahat ng iniisip, para ma-enjoy mo yung pupuntahan mo. Bakit? Kasi kapag daladala -dala mo yung trabaho mo, yung problema mo, yung iniisip mo sa Tagaytay, sa Baguio, o kung saan man, nakapagbakasyon ka ba noon? Hindi. Nagbakasyon ka sa kung saan mang napakaganda. Dala-dala mo yung laptop mo. Type ka ng type. Nakapagbakasyon ka ba? Hindi. Halimbawa, magre-retreat. Magdadasal sa malayong lugar. Eh, nasa isip mo yung asawa mo, yung anak mo, yung nululuto ko, yung labahin ko. Hmm. Makakap makakapagdasal ka ba ng maayos? Makakausap mo ang Dios? Diyos. Hindi, ang kausap mo, yung sarili mo. Kaya ganun din po tayo, kung magsisimula tayo ng biyahe ng kwaresma, kailangan nating ihanda yung sarili natin at ang tamang paghahanda, tayo ay mangumpisal. Alam nyo po, sinasabi ko sa mga tao, kapag medyo puro kamalasan yung dumadating sa buhay natin, pansin mo, lagi kang malungkot, try mo lang mangumpisal. Alam nyo kung bakit ho? Kaya puro kamalasan, puro kalungkutan, kasi nakabara lang sa puso natin, mga kasalanan po natin. Hindi kolesterol ha? Yung mga kasalanan. Minsan ma-realize nyo kapag nangumpisal tayo, mawala yung kasalanan, mapatawad. Maramdaman nyo bigla yung umaapaw na pagmamahal, umaapaw na biyaya ng Diyos sa buhay nyo. At sana natin simulan, lalo na ngayon, first week pa lang naman, magse-second week na pala tayo bukas ng Lent. Simulan natin ng malinis tayo, ng makadaloy sa mga ugat-ugat natin, yung pagpapalang ibibigay ng Diyos hanggang umabot tayo sa Easter Sunday, na busilak yung puso natin, mapapasok sa atin ng buong buo, yung kaligtasan na ibibigay ni Jesus sa kanyang muling pagkabuhay. Naalala niyo po yung sinabi ng mga pari nung pinahirang kayo ng abo? Repent and believe in the gospel. Magsisi ka. Kaya nga Ash Wednesday yan palang pinapaalala sa atin. Kasi ang pinakatamang disposisyon sa paghahanda, pakibasa po. Kapag wala tayong pinakawalan ngayong kwaresma, wala tayong nabago ni isa sa sarili natin, sa sampung kasalanan natin, kahit isa, wala tayong nabago. Parehong tao pa rin tayo nung nagsimula yung Ash Wednesday hanggang sa muling pagkabuhay ni Jesus. Kaya sana pagsasalubungin natin yung resurrected Jesus, kahit isa, may nabago po sa atin yung kwaresma. Dahil doon sa isang nabago natin, doon papasok si Jesus, pagyayamanin niyo yung isang pagbabago na yon hanggang sa lahat ng kasalanan, dahan-dahan ng mabago sa atin ni Jesus. Okay? Ano po yung una nating dadalhin kapag bumabiyahe tayo? Toiletries para tayo ay malinis. Pero sa biyahe ng kwaresma, ang daladala po natin ay? dala po natin ay confession. Very good. Susunod po nating daldalhin Ano yung nakita nyo kanina? Damet. Anong silbi ng damet? Para presentable ka. Alam nyo po, etong nanay ko, maliit ako. Anak, hindi ka naman ganong kagapuhan eh. Okay? Pasensya ka na, mali ako ng tatay na napili eh. Kapag hindi ka ganong kagapuhan, alam mo sang kababawi anak, sabi niya sa akin, sa pananamit mo. Maging prim and proper ka kasi kapag yan, nag-almirol pa po ako sa polo ko. Kapag maganda kang tignan, yan yung magre-reflect kung sino ka. Pag yung kuko mo malinis, yung tenga mo daw nagko buds ka, diyan magre-reflect kung sino ka kahit na minsan hindi ka ganong kagapuhan. Pinanindigan ko po yun. Kaya ang silbi ng mga damit natin, magmukha tayong presentable sa mga tao, maging kaaya-aya tayo. Sa biyahe, nagdadala tayo ng damit papunta sa Baguio para pagdating doon, makaporma ka, lalo na doon yung mga makakapal mong damit, pwede. Tama, mga sweater mong magaganda para presentable ka. Pero sa biyahe po ng kwaresma, Magre-recommend ako sa inyo ng tatak ng damit na dadalhin ninyo. Ang tatak po ng damit na dadalhin natin sa Quaresma ay Jesus. Basahin nyo nga po, our... Ang tatak ng damit nating dadalhin sa biyahe ng Quaresma ay si Jesus. Ano po yung gust ibig kong sabihin? Sana sa pananamit nakikita sa iyo si Jesus. Pero higit sa lahat, sana sa pananalita mo, sana sa pagkilos mo, ang nakikilala din sa iyo, yung tatak ng daladala mo, walang iba kung hindi si Jesus. Anhin mo yung mamahalin, may tatak yung damit mo. Halimbawa, naka-uniklo. Ano pang mga sikat na damit? Louis Vuitton, bench, ang gaganda, ang mamahal. Pero kapag hindi mo naman suot si Jesus, baliwala yan. Hindi ka kayang buhati ng damit mo at sabihin mabuti kang tao. Pero kung payak ang pananamit mo, simple ka lang, pero ang daladala mo si Jesus, lagi kang maaalala ng mga tao. Okay? Mga kapatid, isa ko pang Tignan niyo po itong sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Oops. Take nothing for your journey, not even an extra tunic. May kwento po sa Bible, kinayo ni Jesus yung 72 disciples. Iba po yung apostles sa disciples, ha? Ilan po ang apostol? Labing dalawa, doze, twelve. Pero ang disipulo, 72, hinayo niya dala-dalawa. Pag binalikan niyo po yung storya nun, maririnig niyo si Jesus, take nothing for your journey. Huwag kayong magdala ng kahit na ano. Marami pa po yan, sabi doon, huwag kang magdala ng sandalyas, huwag kang magdala ng walking stick, huwag kang magdala ng pera, huwag kang magdala ng ekstrang damit. Kung iisipin natin, grabe naman tong si Jesus. Bakit wala akong pagdadalhin doon sa biyahe? Paano ko mabubuhay? Kasi nais niya pong sabihin doon sa, la, doon sa 72 na hinayo niya, ang gusto kong daladala -dala lamang ninyo, walang iba kung hindi, ako. Sana sa biyahe din po ng 40 days na to ng kwaresma, madala naman natin si Jesus. At kung mahihirapan tayong ipakilala siya, magbibigay pa ako ng isang tip sa inyo. Pwede rin itong dam tatak ng damit ninyo. Dalawang letra lamang po. Ulitin nyo nga po, KQ. Parang K, King, Q, Queen. Ano pong ibig sabihin ng KQ? Keep quiet. Di ba sinasabi ni Jesus? magbigay ka ng limos, magpakain ka sa nagugutom, uh, ano pa, painumin mo yung mga nauuhaw, papasukin mo sa bahay mo yung walang matirahan. Alam ko po, marami rin kayong gagawing outreach program ngayong kwaresma. Magpapakain, magbibigay ng katesismo, magpapakong ano-ano. Pero payo ko po sa inyo, sa lahat ng kabutihang gagawin ninyo ngayong kwaresma, Keep quiet. Huwag nyo nang ipangalandakan sa iba yung mabuti ninyong gagawin. Hayaan nyo na yung Diyos nyo na nakakakita sa inyo ng tahimik, siya yung magbigay ng reward sa inyo. Ano kasing nangyayari sa atin? Alam nyo po nung seminarista ako, yung pari, sabi sa akin, Aldwin, alam mo may ugali ka. Kinabahan naman ako. Sabi ko, ano po yung ugali ko, Father? May ugali kang tinatawag na you like to trumpetize. Ulitit nyo nga po. Alam nyo po yung trumpetize? Nakakita na kayo ng trompeta? Di ba ang ingay-ingay noon? Hinihipan? Napakaingay? Parang ganun daw ako nung high school. Bakit? Pag hinugasan ko na yung kubeta, lalapit ako sa pare. Father, nahugasan ko na po yung toilet. Halimbawa, nagawa ko na yung assignment ko, lalapit ako sa pare. Father, tapos ko na po yung assignment ko. Lahat ng mabuting nagawa ko, sinasabi ko. Sana ngayong 40 days, alam ko po, marami kayong kabutihang ipapamahagi sa iba. Pero ang payo ko lang, KQ. Keep quiet. Kaya mo si Jesus yung makakita niyan. Isa pa nating sakit, Tutulong tayo. Picture-picture ah, tayo, Kuya. Ah, selfie. Ayan. Upload ko. Tumulong sa nangangailangan. Okay. Alam na ng buong mundo, sino nakilala? Si Jesus ba? Hindi. Tayo. Kaya sa biyahing to, ang tatak ng damit natin, si Jesus. Ang makikilala sa atin, sa pananalita, sa pagkilos natin, pagkakawanggawa. gawa, Si Jesus. Huwag sana dumating yung punto, 40 days. And, hindi ka nga nagkumain ng pork, hindi ka nag-social media, pero lagi, alam mo ako ngayon, hindi ako nag-social media para ma-feel ko yung Lenten season. Baliwala. Naging mayabang ka lang din. Okay po? Anong tatak ng damit nating dadalhin? Jesus. Ano pa yung isang payo para masuot mo si Jesus? Keep quiet. Tumahimik lang. Hayaang si Jesus ang makakita ng mabuting gagawin natin. Ano yung una nating dadalhin kapag biyahe? Toiletries. Pagbiyahe ng kwaresma? Confession? Pagsisisi? Repentance. Pagbabago ng ating puso. Susunod nating dadalhin kapag biyahe? Damit. Pero anong tatak ng damit kapag kwaresma? si Jesus. May linaw pa tayo? May tanong kayo? Pwede pang tumuloy yung biyahe natin? Okay, very good. Ang susunod natin pong dadalhin ay ano na? Ano po? Pera. Ano bang nagagawa sa atin kapag may pera tayo? O pambili ng pasalubong, o kailan ka pupuntang ano, malayo ang pasalubong ko, ha? Para sa ng pera? Pambili, panggasta. Pero sa totoo lang, alam nyo po ginagawa sa atin ng pera? Security. Di ba kapag meron tayong sapat na pera, payapa tayo? Nakaiisip natin, nagagawa natin yung gusto natin, payapa tayo. Pero alam nyo, at malapit to sa mga puso natin dito sa soledad, marami sa mga kapatid natin, araw-araw, kabado. Bakit kabado? Kasi hindi nila alam saan sila kukuha para bukas. May makakain kaya kami bukas? Saan ako kukuha ng pamasahe ko? Iba sa atin, secured, panatag, nakakatulog ng mahimbing. Pero marami sa atin dito, sa paligid pa lang, araw-araw nangangatong. Bukas kaya kakain kami o sa makalawa. Kaya ang pera sa biyahe, security, kaya sa bumalik ka ng Manila, meron ka ng pambili. Pero kapag kwaresma, anong gagawin natin sa pera? Tignan nyo nga po. Magbigay tayo sa iba. Anong nakalagay po sa baba? Kung tayo secured tayo sa sarili natin, sana kaya nating ibahagi yung security natin sa iba. Nang sa kahit man lang sa isang linggo, dalawang gabi, makatulog siya ng bahimbing kasi meron siyang sapat. Ibahagi natin, minsan mahirap, tayo mismo kinakabahan. Pero ramdam naman natin kahit papano, hindi nagpabaya ang Diyos sa atin. ba? Diba? Kaya sana tayo rin, kaya nating magbigay. May sinabi po sa akin yung isang pare nung ako'y seminarista. Anong sabi po nung pare sa akin? Aldwin, ito tatandaan mo. Lahat ng susobra sa'yo, hindi na sa'yo. Lahat ng susobra sa'yo, hindi na sa'yo. Anong halimbawa po niyan? Di ba kaka-ordain ko lang pong pare? Kailan po ko na-ordain? December, kailan po nung December? Ha? December 3. Alam nyo po, napakarami kong natanggap na regalo nung December, nung aking uh, ordination. Alam nyo po kung anong pinakamarami? Hulaan nyo po. Ha? Grabe naman kayo. Ganun <laughs> ba tingin nyo sa aming pangapare? Puro pera. <laughs> Hindi naman. Ang pinakamaraming regalo sa akin nung ordination, t-shirt, yung panloob, white shirt. Kayo mo, makapera kayo sa amin. Tingnan nyo. Diyos ko po. White shirt, tama naman. Kasi diba, halimbawa, o oh, ngayon, nagtotok pawis, palet. Magmimisa, pawis, palet. Tama po yung regalong t-shirt. Kaso alam nyo ilan yung natanggap kong t-shirt? 60. White shirt lang yon. Anong ibig sabihin yan? Ilang araw meron sa isang buwan? 30. O, dalawang buwan yon. Pag sinuot ko yung isa, kailan ko pa siya susunod na masusuot? Baka sa dalawang buwan pa. Okay? So, ano ibig sabihin nun? Yung susobra, hindi na sa akin. Nagtago lang ako ng kalahate, 30 yata o 25 yung natitira sa mga seminarista ko na. Kasi nung gagawin nun, ang taas-taas na nung mga white shirt ko. Lahat ng susobra, hindi na sa'yo yan. Pag natakda mo na, halimbawa sa isang buwan, ito yung kaya naming gastusin sa isang buwan. Magdadagdag ako ng konte para sa aming mga entertainment. Lahat ng susobra dyan, hindi na po sa atin. Doon na yan sa mga kakatok sa kotse, yung makakasalubong natin dyan, manghihingi. Yung mga nagugutom, pengi, pagkain, sa kanila na po yung sobra. Bakit ko to sinasabi sa inyo? Basahin nyo nga po. Ang Diyos natin, minsan nga di natin hinihingi, binibigay na sa atin. Madaling sabi, mapagbigay ang Diyos. Kaya anong karapatan natin kapag manghihini yung iba sa atin, magdadamot tayo. Kahit kailan hindi naging madamot ang Diyos sa atin. Tama o mali? Kaya sana ang hiling lang, maging katulad tayo ng Diyos, huwag tayong maramot. May mga pagkakataon pwedeng humindi kasi wala din tayo. Pero sana kapag meron tayo, nabigyan tayo ng Panginoon, tayo yung unang magbigay. Kaya nga po ngayon, meron akong panata na lahat ng ikapu ko, magkano man yung makatanggap ko sa isang buwan, yung ikapu niyan, hindi na po sa akin. Marami pong magchat-chat, Father, pwengi po pang oxygen. Father, bigla pong nakagat ng aso yung kapatid ko. May madali akong nakukuhanan. Pwede pa nating itaas yun, depende sa nakukuha natin. Pero ang mahalaga, kung nabigyan tayo, magbigay din po tayo. Okay? Pagdadala ka sa biyahe, tama yan. Meron kang pang-emergency. Pero pag biyahe ng kwaresma, yung dala natin, hindi para sa atin. Para sa iba. Pakibasa nga po Nung naging diakono po ako nung 2021, meron na po kong uh, sabihin na nating faculty na mag-bless ng mga kotse. Lagi ko pong sinasabi doon sa mga binibless kong may-ari ng mga binibless kong kotse, lalo na pag yung kotse malaki, malapad, matulin. Sinasabi ko, kapatid, magpasalamat muna tayo sa Diyos. Kasi kahit pandemya, binigyan kanya ng pagkakataon makapundar ng sasakyan na ito. Pero sana kung nakapundar ka ng ganitong kotse, ng magandang kotse, sana kaya mo ring magpundar para sa mga kapatid mong nangangailangan. Mamaya ang nakakalungkot niyan, ang ganda ng kotse niya, pag may kumatok doon sa bintana, kakatukin niya din, tapos sasabihin, wala. Ang ganda-ganda nung, ang lamig-lamig nung kotse niya. Tapos, wala, wala ako. Kaya po ba nating magbigay? Kahit kaunti. Minsan nga po, hindi lang pera yung kailangang ibigay eh. Alam nyo kung ano pa po? Oras. Oras. Lahat tayo busy. Kaunting-kaunti na lang yung oras na meron tayo. Minsan, yun lang yung kailangan ng kaibigan mo. Isang tengang makikinig. Kung ang Diyos laging nakikinig pag may hinaing tayo, Anong karapatan din natin ipagdamot sa iba? Yung ating pakikinig sa kanila. Okay? Memorize nyo pa po anong dadalhin natin sa biyahe. Ha? Balik tayo sa pinakauna. Pagbiyahe, anong dadalhin? Toiletries. Kapag kwaresma, confession, pagsisisi, or repentance. Susunod na dala mo sa biyahe, damit, ngayon, anong tatak ng damit na dala natin sa kwaresma? Jesus. Kapag nahirapan kang suotin si Jesus, anong gagawin mo? Keep quiet. Hayaan mong tahimik ka na lang makakita ang Diyos. Susunod mong dala pag ka. Pera. Pero kapag sa biyahe ng kwaresma, anong gagawin mo dun sa pera? Ibibigay, isisecure mo yung iyong neighbor. Alam niyo po yung kwento ng isang balo sa gospel? Yung may isa daw balo, meron lang siya kusing. Yun lang yung pera na meron siya. Pero anong sabi ni Jesus? Yung iba, nag-aalay, sobra-sobra lang nila. Pero itong balong to, kahit wala na siya, yung kusing niya, binigay niya pa rin. Basahin nga po natin. Silang lahat. Kahit na yung sinko lang nabutas, butas, yung security niya binigay pa rin niya. Bakit? Kasi yung security niya hindi nagaling sa pera. Alam niyo po kung kanino na sa Diyos. Hindi na siya natatakot mawalan. Kasi alam niyo, pag nasa kanya yung Diyos, nasa kanya ang lahat. Mahirap pa 'yon. Hindi pa natin kaya 'yon sa mundong 'yon, pero panalangin natin umabot tayo sa puntong 'yon. Nakaya na, na nating mawala lahat basta ang kasama lang natin Diyos, sapat-sapat na, labis-labis na ang meron tayo. At ang susunod nating dadalhin, ano po yung panghuli? Si tita mo na makasigaw ng pagkain. <laughs> Gutom na siguro yan, no? <laughs> pagkain. Ayan. Magdadala tayo ng pagkain. Para sa yung pagkain sa biyahe? Para umabot ka doon sa pupuntahan mo. Kesa naman pag dumating ka sa Bagyo wala kang kinain, gutom na gutom ka, anong nangyari sa'yo? Lupasay! Ay, tulog muna tayo. Mamaya na tayo. Sayang naman yung lamig ng biyahit, ay lamig ng bagyo. Tutulog ka kaagad. Kakain ka, mabusog ka, makaabot ka sa pararating mo. Tulad ng walking, pag naglalakad. ba? Diba? Paminsan, pag nag-exercise ka, kailangan mo ding kumain, uminom ng kaunti para mapagpatuloy mo yung exercise mo. At sa biyahe ng kwaresma, kailangan din nating umabot sa Easter Sunday. Kailan tayo nagsimula? Ash Wednesday. Kailangan din nating umabot doon ng masigla tayo. At ang magpapabusog sa atin, hindi pagkain. Ang magpapabusog sa atin ay prayer, pananalangin. Basahin nyo nga po, ay ah, hindi yan. Pakibasa po kung nababasa. Naka-green po yung 40 days and 40 nights. Una, imagine nyo, ilang, gano kahaba po, gano katagal nyo kaya walang pagkain? Sige nga. Ha? May, kaya mo nang walang pagkain? Ha? Kaya, ilan yung kaya ninyo? Three days? Isang araw lang. Yung iba nga, ano lang eh, six hours. Kumain ng six, kakain ng twelve. Ano ba yan? May nag-ano pa, oh. Dito pa nag-anoan. Diba? Kaya natin tumagal walang pagkain, lalo na sa edad natin. Sabihin na natin, mahaba na po yung six hours. Breakfast to lunch, mahaba na yan. Lumagpas niyan, gutom na tayo. Minsan nga, mahaba na rin, three hours lang eh. Kumain ka ng breakfast ng seven, alas jis, meron ka na namang nginangata. Madaling sabi, madali tayong magutom. Pero si Jesus, 40 days, 40 nights, wala siyang kinain. Imagine nyo gano'n siya kagutom nun. Paano siya umabot sa dulo ng kanyang pagtitika? Marunong siyang manalangin. Ang nagpapabusog sa kanya, yung relasyon niya sa Diyos. Pero medsan ba nagtaka kayo, bakit 40? Nagtaka po kayo, bakit 40? Pwede namang 50, pwede ngang 30 lang eh para saktong isang buwan. Bakit 40? Isa po yun, kasi nga malapit sa salitang 40, kwaresma. Pero ang 40 po, pag nag-aral tayo ng Bible, ibig sabihin, merong magandang mangyayari after ng 40 days. Naalala nyo si Noah? Ilang araw na bumabagyo? 40 days. After ng 40 days, bumaba yung tubig. Meron na muling lupa, meron ng bagong simula. Nung itinakas ni Moses yung mga Israelita mula Egypto, hanggang papuntang kanaan sa promised land, ilang taon. Siyempre, yan yung sagot eh. Kala nyo naman, 40 years. Bakit hindi pa diniretso ng Diyos na pagkatakas ng, ng Egypto? Diretso na. Bakit may 40 years? Bakit may 40 days? Kasi inihahanda doon sa magandang ibibigay. Ganon din tong kwaresma. 40 days mula Ash Wednesday kasi ito yung pinakamagandang ibibigay. Anong ibibigay sa Easter Sunday? Kaligtasan. Lahat ng kasalanan natin mapapawi, mapapatawad, makakapasok na tayo sa langit. Pero masusulit mo lang yung langit na yan kung marunong kang magdasal. Makakarating ka lamang sa Easter Sunday kapag itong 40 days, ikaw ay natutong magdasal. Maraming beses, di ba, Pagod na tayo. Tempted na tayong mag-give up sa buhay. Siguro kulang lang tayo paminsan sa dasal. Nakakapagdasal tayo, Ama namin, sumasalangit ka, abagi noong Maria. Pero, kaya mo bang maglaan ng tahimik na panahon lang kasama si Jesus? Lagi kong tanong sa mga kabataan, Ilang oras sa isang araw yung nagugugol nila sa harap ng kanilang cellphone. Alam mo sumasagot sila pinakamahaba kung narinig, kaya niya daw 10 hours. Pero putol-putol naman daw pero 10 hours. Sa iba yung mga mas bata, mga 4 hours. Putol-putol pero 4 hours. Pero kapag tinanong ko sila kapag pagdarasal, gano'ng katagal? Zero. Ang sakit. Kasi kahit isang minuto, wala. Baka nagdadasal lang sila bago kumain. Pero the rest, wala na. Tayo, gano'ng katagal tayo sa TikTok, sa TV, sa kwentuhan. Hmm. Pero sa pananalangin, yung kausap mo lang yung Diyos, ilan yung nagugugol natin? Sana wag dumating yung punto, umabot tayo ng Easter Sunday, hindi tayo natuto magdasal. Hindi naman tayo nagdadasal para lang sa Diyos eh. Para sa atin. Pero gusto kong makita nyo po, di ba sinabi ni Jesus, basahin nyo nga po, Sinabi ni Jesus, ganyan daw tayo manalangin. Umatok, pagbubuksan, humingi, pagbibigyan, magtanong at humanap at makakatagpo. Pero sa totoo lang, gusto kong higitan ninyo yung ganyang pananalangin. Di ba ganyan tayo, Lord? Sana gumaling na yung balikat ko. sakit-sakit na po. Lord, sana may makakain po kami. Tama naman po. Pero ayokong matanim sa isip po natin na ang pananalangin ay wishing well. Alam niyo po yung ginagawa sa wishing well? Kihiling ka pagkatapos anong gagawin? Uhulog ng bariya. Ayoko pong makita niyo si Jesus na parang magician. Hingi ka, bibigyan ka. Pagkus, ano ko po yung gusto ko pong makita ninyo sa pagdarasal? Sana makita nyo po ang prayer bilang pagsisikit ng tali. Bakit? Dasal tayo ng dasal, hindi natin nare-realize na yung taling nakabuhol dito sa atin, pasikip ng pasikip. Na kahit anong unos dumating sa buhay natin, anong problema, hindi tayo mabilis makawala sa Panginoon kasi dahil sa pananalangin natin, makapit na makapit tayo sa Kanya. Sana gano'n na yung pananalangin natin. Malalim na ugnayan sa Panginoon. Yan po yung natutunan ko sa 30-day retreat. Nagre-retreat po kami bago magpare. 30 days. Kaya nyo yon. Wala kang kakausapin kahit kaklase mo. Kausap mo lang for 30 days, Dios. Doon ko po natutunan, sa 30 days na yon, kausap ko lang Diyos, muntik na akong mabaliw. Pagkausap ko siya, kwentuhan lang. Lord, kanina, pumunta akong kamba, bigay ako recollection. at saya, nakabalik ako dun sa dati kong tirahan. Kasama ko yung mga tao, kwentuhan. Kwento mo lang ano nangyari sa maghapon mo. Galit ka? Bad trip ako kanina eh. Nalate ako. Hindi naman traffic pero late ako. Baka mabagal ako mag-drive. Kwentuhan. Dadating sa punto, siya na yung best friend mo. Kasi kapag hingi ka lang ng hingi, e eh paano kapag di ka niya pinagbigyan? Kaaway mo siya bigla. Oh, di ba? Tatampo ko sa iyo, di mo binigay yung gusto ko. Gusto ko sa parish, nasa seminary ako. Ang Diyos, hindi. Hindi genie na ibibigay lahat ng gusto natin. Sa panalalangin, sana makita natin siyang kaibigan na sana sa 40 days na yon masimula natin siyang makita ang kaibigan para kapag muli siyang nabuhay, best friend mo yung muling nabuhay. Hindi yung wishing factory mo. Makikita mo na buhay na yung kaibigan ko, yung lagi kong pinagkikwentuhan. Sana sa 40 days na to, makabuo tayo ng relasyon. At ang tanging daan, pananalangin. Sikipan mo pa yung buhol sa'yo para hindi ka mabilis makawala sa Kanya. Pakibasa nga po Magaling tayo dun sa mga ano eh, nakikita ng ibang tao. Magpapafeeding tayo, ayan, nakikita yan, masigasig tayo. Magro-rosary brigade tayo, nakikita ng iba, magaling tayo. Pero kapag wala nang nakakakita sa atin, dun tayo biglang nagiging... Eh, yung pagdarasal sa bahay, walang nakakakita kasi niyan eh. Kaya di ba nakakatamad? Walang pupuri sa'yo, uy, madasalin ka, kasi walang nakakakita. Pero sana, kapag gumawa kayo ng mabuti sa iba, hindi lang po matapos doon. Maalala nyo rin po, magdasal. At huwag din naman sana dumating sa punto, puro naman tayo, dasal. Pero wala naman tayong ginawa para sa iba. Magkakambal po yan, ha? Pag naging mabuti ka, nagdadasal ka. At dahil nagdadasal ka, marunong kang maging mabuti. Hindi pwedeng paghiwalayin po 'yan. Okay po? Okay. Sa so tingin nyo, sa apat na 'yon makakarating tayo sa muling pagkabuhay? Ha? Sa so tingin nyo, kulang pa? Sapat na siguro 'yon. Hindi naman naghihingi ang ating Panginoon ng sobra-sobra, kung ano lang po yung makayana natin. Sige nga, balik po tayo. Anong una nating dadalhin kapag babiyahe tayo? Toiletries. At anong dadalhin naman natin sa simula ng kwaresma? Confession. Tayo ay magsisisi. Tayo ay magre-repent. Okay? Susunod mong dadalhin sa biyahe. Damit. Yung damit para ikaw ay Presentable. Pero sa kwaresma, anong tatak ng damit na dala natin? Sa si Jesus, ayan o, parang yung mga suot niyong soledad. Ang tatak ng damit nyo soledad. Kailang kaya ako magkakaroon yan? Ha? Wala pa akong ganyang t-shirt ah. ba? Diba? Ang tatak ng damit natin, si Jesus. Sana ang makita sa atin sa pananalita at pagkilos, si Jesus. Huwag tayo at ang secret para masuot mo si Jesus, KQ. Ano ibig sabihin? Huwag mo nang ipangalandakan yung mabuti mong gagawin. Sa kores quiet lang tayo. Hayaan mong si Jesus ang makakita doon sa mabuting ginawa mo. Okay? Susunod nating dadalhin sa biyahe. Pera. Anong ginagawa sa atin ng pera? security. Anong gagawin natin sa security na yon? Ipamahagi sa iba. Hindi nagdamot ang Diyos sa atin, kaya wala tayong karapatan magdamot sa iba. Hindi nasisaring pera. Pwedeng panahon, pwedeng material na bagay kung anong susobra sa atin, kung anong makakayanan. Okay po? At panghuli nating daladala para umabot tayo dun sa destinasyon natin, pagkain at para umabot tayo sa muling pagkabuhay ni Jesus, pagdarasal. Huwag kayong pupunta doon nang hindi kayo nagdasal. Huwag niyong katatagpuin si Jesus nang hindi kayo natutong manalangin. Naintindihan niyo po? Otherwise, lilipas lang ang Holy Week, ang Easter Sunday, bilang isang bakasyon wala man lang nagbago sa atin, bale wala. Malinaw po tayo doon? Okay. Pakibasa nga po Malapit na po, alam kong gutom na kayo, pero malapit na po kung matapos. Kaya nyo pa? O, para umabot sa dulo ng talk, anong kailangan gawin? Wow! Napaka matasali ng mga taga-solidad. Pansin nyo po, ano yung tatlong pinapagawa sa atin pag kwaresma? Magbigay ng limos? Di ba, ang hirap pa minsan? Kasi nga tayo, minsan wala, magbibigay pa tayo. Ano yung pangalawa? Fasting, pag-aayuno, iiwas sa karne, e eh, napakasarap ng karne. O kaya hindi nga kumain ng karne, nag-seafoods. Pero napakasarap naman ng seafood, sushi, sashimi, yung mga hilaw-hilaw na isda. Mm. Pinapakawalan yung mga pagkain. Pinapag-iwas tayo sa social media o kung ano man. Ano pa yung isang pinapagawa? Prayer, pananalangin. Wala na nga akong time sa trabaho ko, sa pamilya ko, sa pag-aaral ko, magdadasal pa ako. Sa labas, parang napakahirap po ng kwaresma. Tama? Ang daming bawal, ang daming hindi pwede, ang daming pagpapakawala. Pero ito yung narealize ko at sana mabaon po ninyo. Bakit puro pagpapakawala yung kwaresma? Bakit puro pagbibigay? Yung mga puso po natin ang daming minamahal. Di lang tao, pati pera, kasikatan, katanyagan. Yung pusong yan, ang daming, tumi, ang daming tinitibukan. Hindi lang yung Diyos. Kaya sana sa kwaresmang to, ito ay pagbibigay para magkaroon ng space sa puso para kay Jesus. Kaya tayo nagbibigay sa iba, tinutulungan tayong mapakawalan yung mga kayamanan natin para pag napakawalan natin, may espasyo na makakapasok si Jesus na muling nabuhay sa puso natin. Yun yung punto ng apat na pong araw na to. Sana wag dumating yung Easter Sunday. Wala man lang tayong napakawalan sa puso natin. Nang di man lang natin nabuhat yung krus natin. Kaya kung tatanungin ko kayo, anong kaya mong pakawalan para kay Kristo? Nakapunta na po kayo sa Israel? Ha? Hindi pa. Ako rin po. Kala nyo oh, ma Google Maps lang 'yan. Nakikita niyo po yung bilog na dilaw? Okay? Yan po 'yon, pakibasa nga. Diyan po sa bilog na yan, kung sa nakaturo yung araw, diyan ipinako si Jesus. Okay? Diyan siya ipinako. At nung siya ay namatay na, tinanggal na yung katawan niya sa krus, inilibing, doon siya nilibing, doon sa pulang bilog. Doon sa pulang araw. Anong basa doon? Tomb of Jesus. Yan yung kanyang libingan. Kaso mali ang description na yan. Bakit? Kasi kung saan siya inilibing, doon din siya muling nabuhay. Kaya dapat ang tawag dyan, Holy Sepulcher, Tomb and Place of Resurrection of Jesus. Anong gusto ko pong sabihin sa inyo? Yung distansya po, mula dito sa Golgotha, Hanggang dito, kung saan siya pinako, hanggang sa lugar ng kanyang libingan at muling pagkabuhay, 77 meters lang. Alam niyo po gano'ng kalayo yon, Ha? Para lang hindi to o eh, literal po ito. Kung saan po ako nakatayo ngayon, hanggang kung saan po nakatayo si Kuya Bong. Ganyan lang po Kalayo. Kung dito pinako si dito pinako si Jesus, doon na po siya inilibing, doon na rin siya muling nabuhay. Anong maganda sa lugar na to? Kung gusto mong makita si Jesus na muling nabuhay, kailangan mong mamuna makita yung kanyang lugar ng kamatayan. Kung gusto mong makita kung saan siya muling nabuhay, kailangan mo munang dumaan kung saan siya namatay. Anong sinasabi ng lugar neto sa atin? Hindi natin matatagpuan si Jesus na muling nabuhay kung hindi tayo marunong mamatay sa sarili natin. Hindi mo siya matatagpuan doon. Pag hindi mo alam yung ibig sabihin, paano mamatay sa sarili. Maraming pagkakataon, hindi masusunod yung gusto natin. Maraming pagkakataon, parang mahina yung signal ng mga dasal natin. Maraming pagkakataon, makakasalungat natin yung isa't isa. Pero hanggat hindi mo alam yung ibig sabihin mamatay dyan sa mga pinagdadaanan na yan, hindi natin makakatagpo si Jesus na muling nabuhay. Ang mga taong marunong mamatay, marunong masugatan. Yun lang yung nakakatagpo kay Jesus. Maraming salamat po sa inyong makikinig at sana may natutunan po kayo sa aking munting recollection. Salamat po. Lee, maraming salamat. Uh, Fad, reverend. Father Aldwin sa pagpaunlak na makapagbigay ng gabay sa mga taga-solidad para sa mga paglalakbay, sa mga bagay na dadalhin. Huwag lang maiwan doon sa pera yung dadalhin. na Maka pera lang. Pinaliwanin Father Aldwin kung ano yung katumbas nito at kung para saan yung mga natatanggap natin. Kaya muli palapakan natin si Father Aldwin. Maraming salamat din po sa mga pari na tumutulong magpakumpisal ngayon. Tatapusin po natin yung mga kapila, pero the rest ay okay na po tayo. Salamat po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magsitayo ng lahat para sa pangwakas na pagbabasbas, ibibigay ni Father Alduin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Panginoon, nagpapasalabat po kami sa mapagpala at mabungang gabing ito. Dalangin ko po sa inyo, Panginoon, ang mga parokyano po ng soledad na nawa po sa apat na pong araw na ito ng paghahanda sa kanilang muling pagkabuhay. Magabayan niyo po sila, umabot sila sa dulo ng aming paglalakbay na ito. At sa paglalakbay pong ito, sana maalala din po nila yung mga kapatid po naming Naghihikaos din po yung mga mas nangangailangan po sa amin. Sana maipamahagi po namin si Jesus na aming daladala sa biyahing ito. Nang sa gayon, pagdating ng Easter Sunday, aming matanggap ng buong buo yung kaligtasan na Kanyang ipinanalo para sa aming lahat. Sumain ang Panginoon at pagpalaing kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Humayo kayong taglay ang kapayapaan. Salamat. Sa Sige na po, uwi na kayo.